juga paket mie hidung kah. Utang ini ada mga to. Ano po yung mga tanong mo, bakit may ilong? Alam mo, kumakain ako dito, pinipigilan kong magtaas ng boses, pinipigilan kong laksan ng bunga nga ako. Pero, natatawa na lang ako sa mga ibang komedyan. Kagaya nito, bakit may ilong ka? Anak ng putragis ka. Alam nyo guys, kanina, may napanood ako na isang post dito sa social media na kung saan itong post na ito, eh nakita ko na sinasabi kawawa daw yung bata o, na ang edad 14 anyos dahil pinagtitinda daw sa tindahan nilang bigasan. Kawawa daw yung bata kasi sa murang edad pinagtatrabaho na. Alam nyo, mga kaibigan, hindi ako naaawa sa mga ganung bata. Bangkos, ako'y natutuwa dahil sa murang edad nila, alam nila kung paano magbalat ng buto. Kung paano magtrabaho sa murang edad. Pero yung mga ika nga na kabataan, na anak mayaman, doon ako naaawa. Dahil darating ang araw, mawawala ang mga magulang niyan dahil ang mga kabataan ng iba naman, ibang anak mayaman, iba dyan. Saka na sa luhok. Darating ang araw, mawawala ang mga yan. Pero ang nakakaawa dito, itong mga kabataan na anak mayaman na kung saan, pag nawala ang mga mahal nila sa buhay, na hindi nila alam kung paano ang magsumikap sa sarili nilang paa. Mas bilib ako sa mga kabataan na sanay ang hirap, marunong magsumikap, marunong magtrabaho, nag-aaral, nagtatrabaho, nag-aaral. Doon ako saludo sa mga kabataan na ito na nagsusumikap para lang makamtan nila ang kanilang gustong mangyari sa buhay. Makamit nila ang mga pangarap nila sa buhay. Ito ang mga kabataan na maipwede natin maipagmalaki dahil alam nila ang hirap at alam nila kung paano mag-impo, paano mag-ipon, hindi kagaya ng mga kabataan ng mga anak mayaman na hindi alam kung ano ang diskarte sa abilidad sa buhay. Kung hindi, puro lang sila asa sa magulang dahil sa connection. Pero itong mga kabataan na nanggaling sa hirap, na nagsusumikap, na nagtsatsaga, na bumangon, kahit hirap sila sa buhay, nakitya ko, may mararating kayo sa buhay ninyo. Kaya, again, ipagpatuloy niyo yan, malayo ang mararating mo, kapatid.